Uy, si kapitbahay, nagbababa ng niyog. Teka nga, makalapit at baka makahingi tayo ng mga tumubong niyog doon sa kanyang bakuran. Tara at gagawa tayo ng bonsai. Ayan, may nagbababa sa amin ng niyog at nakahingi ako ng seedling ng niyog. Ayan, yung tumutubo dito sa kabilang bakod. Ayan, so gagawin natin itong coconut bonsai. As usual, kung mapansin ninyo, mahaba na, malalaki na. Kaya ang ating technique na gagawin dito ay yung level cut method. Papakita ko sa inyo kung paano yan. Okay, una, tatanggalin muna natin yung mga nasa ilalim. Napansin ninyo, wala na yung ilalim niya, nag-deteriorate na rin. So parang inaanay na siya. Ulit na. So, hindi mo matatanggal yung kanyang husk. Sa level cut na ito, ginagawa ko. Tatanggalin natin lahat ng dahon. Siyempre, para matanggal lahat ng dahon, linisin mo natin. Tandaan pa rin. Huwag natin nilinisin ako dito. Deep sheet. At na-expose natin yung pinaka-murang dahon. Ganun. Pinaka-murang dahon. Bakit natin ginagawa ang level cut method? Kasi malaki na to. And yung maturity ng dahon niya, malaki ang mga kaibahan. Kaya nito, green, tapos nandito yung kanyang white. Yung white, yun yung pinakabata. So, yung ating iwasang sira o mabali. Yung white niya, nandito na. Kaya ang cut natin dito ay so ito na yung white eh. So nandito na po.
Ayan, tingnan din naman natin mamaya kung hanggang saan yung pinakamura na dahon. Dahan-dahan na dito kasi ito na yung kanyang shoot. Ano? Ito na yung kanyang shoot. Dahan-dahan. Magasgas. Puputulin pa din naman natin, diba? Hindi pa rin nag-iingat. Ayan o. So ito, white part na to. Yun ang ating iiwasang ma-damage. Tignan natin mamaya. So ito na yung guys. Ito na yung pinaka-shoot niya, di ba? Ayan. Matigas pa naman. So pwede pa natin putulin yung iba. Ibaba natin yung putol. Iniiwasan kasi natin yung masyadong mabigat, matutumba yung shoot and masisira. Hanggang dito lang ang ating putol. Yun, papali siya. Okay, so hanggang dyan lang muna. So ito yung ating level cut method. So by level. Yan. Ito. Then ito yung susunod. Yan. So ang tawag ko dito, level cut method. Yan. Kasi masyado nang malaki, kaya pinutol natin. And saka natin ipoprocess pag ito lumabas na, and hanggang sa lumiit yung kanyang dahon. Yan. Pwede pa nga, may option tayo. Ito, pwede pang putulin to. Yan. Pwede pa natin tanggalin to. Tsaka ito. Yan. Titira natin tong isa. Yan. Okay, so ito na yung ating mga nagawan na process. Ayan.
Ito. Diba? So by level. Para hindi masira yung ating shoot. So mura pa. Okay, so ito yung aalagaan natin. Susunod. Okay. So ito, tatanggalan natin ng husk. And then, tatanim natin. Okay. Sunod, ito yung inuna natin. Ayan. So, mahaba pa rin yung kanyang shoot. Paliliitin natin yan. Okay? Yan, paliliitin natin yung dahon. So, kakat pa rin natin yan. Pag lumabas. And, yung isa, ayan. So, konti pa lang yung kanyang ano. So, ito, malamang candidate to. Maliit na yung lalabas na dahon. Okay. So, tatagalin din natin ang husk. At tatanim natin. Yan guys, after dehusking, nilinis natin yung bao, and then itinanim na natin yung tatlo. So ito na po yun. Ayan. So marami pang prosesong gagawin dito para lumiit ang dahon ng ating coconut bonsai. Kaya please stay tuned. Please like and subscribe para sa mga susunod na videos regarding our coconut bonsai techniques and methods. Salamat!